Sige nga, sige, sige. Parang kayo ng dalawa, siyempre dyan ka nagmana. Bago ka. Ano ba yun? Bigla na lang kasi nag-ano sa Ano ba yun? Ano ba yan? Uy, abot na! Lobot na ba? Uy, abot na! So yun mga par, good morning. Yun, papunta na naman tayo dun sa bato. At bali magdadala ko ng tawagin sa amin ugama. Yung sa Tagalog, alimango. Yan. Gagawin namin tong pang-ulam. Ilalagay sa yung nyog. Luto dito sa Bicol ang tawagin ay pinuktok o kaya pinangat. Basta makita nyo na lang kung halimbawa mayroon dong yung bata-bata pa na nyog. Yun ang ilalak dito. Yun, abang-abang na lang kung maluluto ba ito ngayon o kaya sa susunod na araw. Ayan, ang time check natin ay alas 7. Yun. Let's G! Miss Bato ko. Ano? Ayun ko pa. Kaya ng iturugan ko ito. Ayaw mo. Gabi. Di mo kasi kayo almusal. na kahit mas pag Miss Bato ko. Nakatopi. Sapi. Ito Jenny. Hello. Malupit. Happy birthday daw. Nagbasa ka na dun sa comment? Advance nga po pala kay Bernadette bukas. Ay, birthday ni 18th Barit bukas. birthday po sa kanya. Yun, happy birthday sa'yo Bernadette. Magaling na siya? Yun. Kaya medyo okay na. Okay na? Medyo na? Oh. Yun, sabi natin dyan, medyo ka na Nagkaroon rin. pa lang yung tiyan niya. Medyo mapdi pa daw. Napdi pa? Pagaling na yun. Tiwala lang. Ano kayo ulit? Oh, pagaling ka. At kay Nona, kagod na. Kulay na karabasa. Luto na Ate Jean. Almusal. Sana din na mainit ngayon. Hindi na mainit masyado. Tulad kahapon. Sobrang init. Ang ulam for today is kalabasa. Sira. Ang palinaw ng mata. Dito pati dulo ng langit. Thank you nga pala kay John Santos na binati po niya ako sa birthday ko. John Santos. Tanong ko pala, tagasan kayo John Santos? Tundo. Ha? Tundo. Ay, sa Tondo. Shoutout sa mga taga-Tondo dyan. Ang Tondo, malapit lang ba dyan sa Malabon? O ano lang, isa lang? Malayo Isa lang? yun, malayo yun. Ay, malayo. Oo. May batas yan ng mga langanin. Meron. Shout out nga pala sa nag-comment sa akin na bakit daw lagi ako nandito. Nakakasawa daw ako kasi maingay ako. Ang baka gusto nila sa sa sementeryo kasi doon magatahimik. Dahil Tahimik doon. Kaya kung gusto mo doon ka na lang para tahimik, para hindi ka maingayan. at tumutulong natin din namin. Maingay man ako pero nakaka Kaya sa yung Pagod tabo. vibe. sama. Tabo. Good vibes. Oh, Tabo. tabo. Doon sa tayo, wala ring balde dito. Sarap. At yan po, nakahingi ako ng malunggay kay Kuya. Lalagay namin dun sa kalabasa. At siya rin daw pala, kalabasa rin gugulayin niya. Salamat tayo. Sige na. Oo. Ito po, malunggay. Ganito sa probinsya. Hingi-hingi lang.
Ito po. Salamat. Yan, may malunggay na tayo. Pag di po kasi yan pinuputo na lalong tumataas. Kaya kailangan putulin na lang. Sige, tulad ng ganyan, no? Mataas na. At may mga malunggay din akong tanim dun sa amin. Tapos pinuputol ko pag mataas na. Lalo pating dumadami yung sanga pag ano, pag pinuputulan. Ang dala tatay magwi-welding na. Ayan. Ha? Ano naman yan? Alin? Ang halo. Amo. Flowers for you. Flowers for you. Happy Parang birthday. bata yung mga flowers na yun. Yan ang gusto mo, mahaba eh. Ganda, oh. Maganda mga flowers. Oh. Pinilit ko nga pagdating ko dyan. Iyaya pa lang, isang oras oh. Isang oras. Saan tayo? O yan o. Kasya? Gatso. Ha? Oo. Ang dulo, kung tatayo. Wala na akong video. Say it to you. Oh, uy! Boy, yan. Yan po. Prepare sila tatay at si Kagatso. Magbe-welding sa taas. Ayan o. Yan po sila tatay at Kagatso sa taas. At ang bilis po nung ano, bilis nung paggawa namin dito. Yan na po kagad. Kung di kami natingga, baka ano, baka po may bubong na yan kung di kami natingga ng ilang araw. Kasi mabilis yung paggawa. Malupit po si tatay saka si Kagatso. Kaya ano, sayang ha? Sayang mga araw. Ako'y iyong mahal, hindi panandalian, kundi panghabang buhay, hindi magtataksil kahit na kailanman. Dahil ang tibok ng puso nating isa ang nararamdaman. Ikaw pa rin kaya ang iibigin ko, makakita higit sa katulad ko. Di nagbabago, gaya ng sinabi mo, ang umibig ng tapat. Hangaring ito, hindi lamang sa labi ko maririnig. Yan ang iaasahan pagkat ako'y konti lang. Pat sa pag-ibig, hindi na lagi ako'y iyong mahal, hindi panandalian, kundi panghabang buhay, hindi magtataksil kahit na kailanman. Dahil ang tibok ng puso nating isa ang nararamdaman. Oh, ako pa rin kaya mula sa simula. Ayan po, bali mo na po ako ng ano, lapis. Doon o, tuyo doon o. Saan? Yan na lang. Layo. Hindi ka maglublob. Dito lang. At yung tubig po, bilis yung pag ano, pag wala nung tubig. Nung kahapon dito pa yan, dyan na lang po, konti na lang.
Baka bukas din na kami maglulubog sa tubig. Kasi yan na po. Things G. At ano na. Tuloy-tuloy na yung init. Huwag naman yung masyadong mainit katulad nung kahapon. Masakit yung ulo ko. Basta wag lang umulan. Yan na lang, konti na lang. Yun. Bili muna tayo ng lapis na gagamitin nila tatay sa taas. At sana wag na nga umulan para makadaan na kami dun sa malapit na malapit. Kasi yung full tank nga ng motor ko 3 araw lang. Ubus na naman. Kaya bili tayo ng lapis. Hello. May lapis po? Wala po. Sige. May tugtog. May lapis po, Nay. Pabili po. Hello, Nay. Dalawa. Ayan po, nakabili na ako ng ng lapis. Sana, dalawa. Yan si Vicky. Lupit ni Vicky. Dami ng karanasan nito ni Vicky. Ilang pabahay na to. Service ni Kanoli. At ngayon nakapunta na siya dun kay Mora. Lugar ni Mora. Lupit ni Vicky talaga. Hey, hey, hey. At buti na lang di siya putik kasi yung sa ibabaw niya mga buhangin. Yan si Kanoli, si cum laude girl. Hindi mo ko Hindi mo ko alukin. Yo. Alukin. Hello. Hello po, Kuya Jason the Pogi. Ay, tinisting mo kung may ink. Baka wala. Ayun pala. Hindi mo tinisting kung may ink. Babalik natin ito. Baka wala. Dapat pala sinubukan. Baka wala tong tinta. Walang ink. Igaganon na lang ko. Try nga natin. Yung lapis, hindi ko nasubukan kung may ink. Ayun, ha? Mayroon yan. Ganda ng daanan na isa. Ganda ng view. Saan? Labas yan sa Bonbon. Kaso may hirap yun. Yung gitna ng Bonbon, di ba, ito pa yung Punta Almara. Ito Ligaw. Yung gitna, ano yun, oh? Yung diretso. Oo, yung diretso. Papantaw. Oo. Palibot. Sabit niya. Yung diretso. Oo, sabit niya. Oo. Puntang San Vicente. Yung dulo ng mga pinsan namin. Puntang Linaw. Ay, di pala kita dinaan doon nung sinundo kita. Dati nga may hanging bridge dyan. Yung ginagawa yung tulay. Ay, pero binata ka na talaga ako? Akala ko binata ka. Binata si Tata. Yan po. Masusubukan akong may tinta. Bumili ako lapis yung everything.
Subukan na natin. All this time, ngayon ko lang nalaman na may asawa siya. Ayan. Try natin kung may tinta to. Bigyan natin kay tatay para masubukan. Yan po, tanggalin namin ni tatay ito. Tapos putuulin. Pinakang gitna ng hati. Kasi walang 20 yan eh. Dinabot ng 20. Doon na lang namin babawasan sa taas. Ano Ay, basta gitnain ko lang siya. O, basta hati mo na sa gitna. Kaya na bahala. Madali lang yan, pahilog yan. Hindi naman kang pinahilog. Sarap. Yung ano kasi, yung maglalagari ka pa ng time. Ang tali nito. Habang nag-vlog ka natin, walang tanggal. Hindi na nakukuha. Yan, flashin mo. Oh. Kaya yan ang flash. Oo, malambot lang yan. Oo. Ayan. Dito na tayo. Dito maputulin, dito sa malilim. Dito sa malilim ka, Jong. Ay, yung grinder. Dito. Bababa ko yung ano, extension. Dito sa malilim. Yan, dyan. Hop. Oh. Agad. Yun. Thank you. Tatay. Rinsa niya sa gitna, yun ang gitna mo. Nine, 10. Ako tilpit. Nilagay. Nakita ko yan sa... Nasaan yung lapis tayo? Yan, sa kabila, tilpit. Makuha mo yung kita niyan. Nine. Sobra. Dito yung 10. Okay, yung makikita mo diferensya niyan. Sige, guhit mo yung tilpit. Wait a minute. O, gigit na yan. Gitna mo yung dalawang guhit na yan. Gitnaan mo yan.
Paano dito? Patro na. Ay, 4 inches yan. Ano? Yan ang kalapit niya. Yan ang sikulah. Ano? Mama? Hindi tatay. Eh, sikulah sana. Wala. Ilang Ano ba? pagkulit ko ano? Yan. Asan ito? Dito. Ah, ito yung ano. Yan. Yan. Iinit tayo. Kung naputol mo yan ang pasukat mo na dito. Baba ka na muna. Dalawa pa putulin. Mainit. Ano yan tayo? Tanggalan lang natin ang pagkulit. Oh, pasok lang yan. Papasok na lang yung isang. Ano tayo? May pangilom na tayo mamaya? Ha? May pangilom na tayo mamaya? Walang tinta yung lapis. Mayroon na baga. May pangalpon pa na tayo? Yan. Si Dilik. Okay na, may mayroon. Ang pagputol yan, lagi yung nakaangat ng isa. Yung dulo. Kahit yan lang. Kahit yan. Hindi po kaya. Pagka magputol na, nakadikit yung dikit ito, lundok dito, pag-ipit yan. Sika. Ayan po. Tinginan ko ng ano dito. Sinuran tayo ni tatay ng mga diskarte sa Ito yan, bababa ito mo, buka. diskarte sa pagpuputol. Kasi pag dapat nakakalso, kasi yun nga, bubuka. Yan. Eskwala. Malupit talaga yung tatay kasi dyan na yan tumanda. Dyan na pumuti yung ulo. Kaya malupit na. Extension. Ito yung extension. Ilang araw na lang makikita nyo na ang kagandahan ng bahay ni Cum Laude. Dahil kami ay mabilis magtrabaho kasi malupit si tatay. Go, gacho. Okay na? Pwede pa rin namin ito. Ayan ba yan? Mukha na kaon. Sabay buhay. Mukha na kaon. Layo ah. Banti ka. Yan, yan. Gamitan mo sa kamis mo. Wait. Guys, pakain mo na. Gano'n sinabi mo magkakita. Mag-welder ka, kailangan marunong ka mag-ganyan, iswala. Yan, nag-eskwala rin yun. Diba?
Alin? Pag nag-iiyot, nag-iiskwala din. Nag-iiskwala mo ba? Yan nagiginti. Kung nakatuad. Visit. Kung nakahiga naman, why? Backstroke. Sabi ni kaya ng asawa ko, sanga-sanga daw. Ganun daw. Ganun daw, sanga-sanga. Baka paano bangka? Ano? Gusto? Gagalawa tayo. Ay! Diyan mo lang. Kakaltasan ng kanto. Oh. Huwag mo sagad. Kaltasin tatay yung kanto. At yan po, mas lalong mabilis na po yung paggawa nito kasi may katulong na kami. Yan o, sila. Dami na po yung ano, gagawa ng bahay ni ano, ni Gwen. Yo, shoutout po kayo. Shoutout kayo. Gawa ka ng tabloid daw. Para madami. Yan po, libreng mang ano, tutulong sa amin. Kaya paisnakin muna natin sila. Yan, pinapaisnak na ni mama ni Gwen. Oo, kasama po ako ang papaisnakin. Oo. Ang papaisnakin. Papaisnakin. Yan po sila. At andito si Pula. Ayo. Yan. Sa feeding program. Feeding program. Kain na po kayo. Hindi na po ako. At ito yung ulam namin ngayong tanghalian. Yes, pwede na ito po yan. Magpugol mga Day, kalpog day. Ma, tawagan mo na. Ay, sawag na yun sa Special Sa'yo natin yung sigarilyo mo. ano po. Ay, no, sa taas. At siya rin po yung kumakain. Parang manok na ano, yung maitlog. Ate kain kuyo. ikaw ano na Ano? May crab. Oh. Saan yan galing? Ay. Upo ka. Thank you so much, kuya. Nabad na ni nanay. Saan galing ang crab? Dala ko. Kasi magtitinuktok daw. Ang sarap Bo. niyan. Ima yun, no? Tinabad mo na dito eh. Boss. Te, Boss. nakita mo na? Sabi mo magpipinangat. Oh, yara. Tinuktok. Ano sigarilyo mo sa to? May Sarap niya. dapat hindi ka naggalit. Hindi ko pala nakita ni Saan mo yun na kuya? kuya. Saan mo yun na kuya? Kabalik man si kuya dito, no? Na kuya. Doon sa ano? Sa tubigan. Ang Palabasin natin, papunta natin kuya! sa'yo. Bakit Wow! takot ka? mga ngain yan. Di naman. No. Nangangayin o nangagagat? Nangangain. Nangangagat? Tanggihan. Lupit. Bagay. Salamat.
highly appreciated. Mm. Highly yun, ha? Ah! Tingnan mo yung ano mo, magiging bubong. Ganyan yan. PBB Housemate, pasok po kayo sa bahay ni Kuya at ni Ate. Yo, merienda raw, tay. Kain po. Malapit si Gwen. Natin pa talaga. Yes! Ako, ayaw ko nang kunin yung mga binibigay niya na ano. Tulad nung kape. Oh, bakit? Kasi parang may gayuma eh. Wala Oo. kuya, ba't naman Habang may tumatagal, gayuma? ano eh. Napanaginipan mo siya? Oo. Habang tumatagal, parang ano na eh. Siguro yung kamay ko yun kuya. Napanaginipan ka pala. Malupit. Wala, may magic pala yung kamay ko. Oo nga. Malalaman to mamaya. Oo nga. Kaya Jong, Habang tumatagal, parang iba na eh. Iba na. yung totoo nga yung sinabi mo. Oo. Malalaman to mamaya. Ang mahirap nito, tanghali, managinip. Ang mahirap nun, kung gising. Okay lang! Paresan yung ano, kwento na nanaginip ako ng numero. So habang Kaso, naglalakad ako nun. Malupit. habang nagkikwentuhan kayo dyan, ako naman na yung dancer mo. When yan! Tada! Ano talaga? Energetic na naman. Pagkain na muna kasi kayo kuya. So, ayan na nga. Hello. Piprito sa Ate Jenny. Sa ano ko, sasahog. Sasahog daw. At yan sila, tulong-tulong sila na nag-ano ng dahon ng malunggay. Dapat pala yung malunggay na yun para mabilis, kapon pa natin pinitas. Para ngayon, tinaktak na lang, laglag na lahat. Tak-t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 ak. Hindi mo munong picture. Oy, dalawa naman kasi kayo kuya. At yan po, naghintay lang ako dito sa baba kung may iutos sila sa akin. At habang naghintay ako, tatanggalin ko na muna yung mga kahoy-kahoy dyan na nakakalat kasi baka maapakan din namin. Putol tayo ng 10mm. Kailangan nila sa taas. Ano yan yung extension? Ha? Diyan na lang putulin? Diyan na lang daw. Kasi nasa taas po yung extension. Abot ko na lang kay tatay. Katso.
Uuwi ko mamaya, magcha-charge lang to. Kaya ganyan ang energy. Oh. Uuwi, tapos magcha-charge. Charge. Ganyan kasi nalulubot din ako. Oh. Ulit, Ulit wala na. na yung fireworks. Concert po natin for the refill. Para sale mo ko no. Ay, para sale. Oh, may babayaran ka pala dyan. Parcel. Kaya pala may Baby, you're Hoy! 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 Nahilo ko. Ulit, fireworks! Malapit na po umuwi. Ubus na ang energy. Ubus na ang energy. Malapit lang umuwi. Kasalanan to ni Kuya Jason sa Malapit na. Cause baby, you're fireworks! Hoy! Come on, let you yeah, yeah! Hoy! Di ko alam lyrics. Kuya Gatcho, dapat gaganon siya. Ay, may aso. Di ko alam yung lyrics, sorry. Kaya, ibig sabihin, hala, nahulog. Look. Oh. Ayan na yung fireworks na naman tayo dyan. Oh, ayan. Let's go, Kuya Gatcho. Ay, Yung sino parcel yun? mo. Ay, si tatay may fireworks din. Another one. Cause baby, you're fireworks, yes. Mama, let's yeah, Bonel. Yeah, Bonel. Bonel, Nakakapagod din pala yan. Yeah, Bonel. Ay, may stop tayo. Yeah, Bonel. Ganito. Bye. Bye. Nalobat. Bye. Ayun na si Tila. Baby, you're fireworks. Hey. Yes. Ay, natapon yung tubig sa bunganga. Ayoko na. Ang Lakas- pangit ng lakas ng pag ano. Ang pangit ng Ang pag masama nun, kung nabugahan ka. Ayun. Ay, kung nabugaan ako, bubugaan ko rin siya. Hindi ako papatalo. Magbubugahan pala. Oo. Ay! Ah! I feel good. Sakit ka ng ulo ko, Kuya Jason. Kasalanan mo talaga to. Ginagano mo yung ulo mo eh. Yung nag-headbang ka eh. Masakit pala mag-headbang. Oo, sakit sa ulo talaga yun. Pero marunong ka mag-headbang, Kuya. Ha? Hindi. Sasakit yung ulo ko. Pero enjoy, yes. Wala na yung fireworks. Pahinga ka na muna. Wala na yung fireworks. Pahinga ka muna para mamaya may ano. Hindi mo Naka-charge ka na. nakuwi. Magpapahinga lang ako sa gilid. Pahinga ka na muna. Ay magpapahinga muna yung ating makulit na ano. Bisita. Bisita. Kasi yan, Kuya. Wakan mo, dali. Pwede na yan. Bye. Tugtog. Kasama ka. Mag-tiktok tayo. Sige. Tapos yung facial effect ng ganito. Yung ganon. Paano? Ay! Kagayin daw mo na. Dapat ko yung kasawa ka. Malungkot ka talaga. Paano Ate Jenny? Paano? Buisit na din. Amo. Ang gagawin. Ay, parang nai-English si Kuya Jason. Parang siya din yung sasayaw. Sayaw ka na, Kuya Jason. Eh lang muna. Kahit kami naman na. Oo. Bakit? Tsaka na pag na-practice na kami. Hindi, mag-practice. Kailangan mag-practice tayo. Hindi, mag-practice. Oh! Ulit. Oo. Alam mo rin.
Sandal. Sambang bum. Eh, nagkakamay na si Mama. Nagkakasayaw si Mama. Ah, sige, parang kaya lang dalawa, siyempre dyan ka nagmana. Bago ka. Nakasanggot pati yung mama niya. Ay, nagkakamay si Mama. Hindi ni Mama. Weh. Weh, ginaganda mo. Ay, hindi. Sabi mo. Ako rin, Ding. Eh, sabi kakabay ko, Ding. Dahil na rin ah. Meron na sir. Kuya ko lang. Ko dati. Ko nagka-camera niya. Nagsilagay pa mas Huwag kang susuko. Huwag kang susuko agad. Ito kanyo kay tatay. Salamin sa tagdang panahon. Ay! Hey! Ako, taga-abot lang muna tayo dito sa kanila, dalawa. At tingnan nyo na lang po sa upload ni Kuya Gatsyo kung ano yung ginawa natin. At tayo rin po yung videographer ni Kuya Gatsyo. Ito yung cellphone niya sa akin. Ako yung sumuko sa kanya. Tay. Ba yung camera ni Kuya Gatsyo?